Hello mga friends! Welcome po muli sa kusina ni Bibay. So ang ating recipe sa araw na ito ay ginataang manok with papaya. Napakasarap po nito. Tara na! At para po sa complete ingredients, paki-check lang po ang ating description box. Well, we hope that you like our recipe for today, ang ginataang manok with papaya. Then we are Kusina ni Bibay. Don't forget to like, subscribe, and share. And as always, enjoy cooking. See you po sa aming next video.